Sino? Ako? Morning call! Morning Kaloyan! Feel good morning! Let me tell you. You my little boo thing. It's a Wednesday, October 18, 2023. Sa oras na 7:28 at kasama niyo na ang cool na Uncle Kaloyan mula Lunes hanggang Linggo. Mapa basketball court man o mapa bahay nila, loyal yan. Uncle Dagon! Dagang salamat. Siyempre, kasama pinaka-loyal na muse ng Bacoor, MPBL. MPBL, Bacoor. Kasi maraming muse Yes. Siyempre, sino ba pinaka-loyal na muse ng MPBL? Ang muse ng Bacoor City Strikers. Philbet.com. Thank you, Cor. Walang iba. At nahat na Tita Tanya Chinita. Anong magagawa? Laging natutulala, tuwing lumalapit ka. Thank you, Ay, Cor. kinikilig na naman. Thank you, Cor. Bukas mag-iiba na naman yan. O talaga pakialamero. Kaya nga eh. Hindi ko alam kung masaya ka para sa akin o ayaw mo eh. Dapat masaya ka, True. Ay, eto na nga, Tits. Nakakita ka na ba ng totoong lion? Oo naman, sa zoo. Saang zoo? Manila Zoo, Tagaytay Zoo. Yan. Eh, yung lion, nakakulong yun. Siyempre, nasa zoo. Apo. Yung lion na nasa labas, nakakita ka na. Ako. Hindi ka lion, Tigre. otter ka. Tigre. Pag nagalit, tigre. Otter. Pag nagalit, tigre. Pero yung sa labas sa lion, wala. Hindi pa. Yung Pero pakawala. Wala naman kasi sa atin dito Bawal masyadong yun. lion dito sa Pilipinas. Meron pero nasa zoo. Pero kung doon ka sa South Africa, sa isang national park kasi, Tits, nakita ng isang tour guide Na? yung isang lion tumatambay sa tarmac ng runway. Ano runway? tarmac? Yung runway ng eroplano, di ba? Okay. Doon siya sa tarmac tumatambay. Cute. Pahinga. Kaso, cute nung lion. No piloto. Anong tour guide? Ang piloto. Sa runway. Pilot na naman yung target. Tapos yun na nga. Habang inobserbahan niya, tumatambay itong isang lion. May lalaking lion. May dalawa pang lalaking lion yung na umaaligid papunta sa kanya at aatakihin siya. Imaginin mo kung gaano kagaling yung mga lion. Hindi sila napansin na pupuntahan na pala nila yung nag-iisang lion. Hindi kaya napapansin yun? O baka Hindi napansin. strategy yun? Yun ang strategy ng lion nga. Hindi dapat sila mapansin. Napalapit sila sa... Para stealth mode. Stealth. Pagdating doon, siyempre inaaway nila yung lion. Hindi naman nila or pinatay, pinaslang yung nasabing lion. Parang pinaramdam lang nila kami yung alpha dito. Lugar namin to. Nag-territorial mode yung yung dalawang lion. Nag-roller. Gumanon. Paano? Yung lion? Hindi yung tour guide. Alam mo kasi syempre, kung nakawala yung lion, kailangan niyang wow, para hindi siya kagatin. Yung tour guide? Ng lion. Mali ka. Eh, sabi ka na ng lion nung una eh. Kagatin dapat si dami mo ng... Ayaw nga. Hindi, yun lang. Parang sa atin, wala naman kasing ganyang... kinabahan niyang siya, baka daw masaktan yung nag-iisang lion. Pero hindi naman. Yung pagiging territorial, syempre alpha, king of the jungle. Oo, yung lion. Yung tour guide. Kaya pala nakabahag na. Yung tour guide? Yung lion. Uy, tanga brief yun. Yung- Naka-bench, tanga. yung yung tour guide. Yung lion. Ang sarap siguro itrim yung niya, no? Yung crown niya sa muka. Para yung balbo na malaki. Yung lion? Nung tour guide. Ay, oo nga, balbasarado. Yung tour guide. Yung lion. Aww. Para si Mang Kanor ang mukha Ng tour guide? ng lion. Uy, Pero kung ano ba yan? Like, anong tawag sa baby nila? Di ba Cub. may tawag dyan eh? Cub. Baby ng lion? Baby ng tour guide. Tour cub. Anyway, gusto ko rin makakita niya. Ano bang feeds niya na kayo pinapakain dyan? Damo Sa lion? lang? Sa lion? Sa tour guide? Hindi, carnivorous yan. Yung kahit ilaw na karne, kinakain yan. Ng lion? Ng tour guide. Kaya napapatanong ako
pag nasa Manila Zoo, di ba? Ano, naliligo kaya to? Nakakulong eh. Yung lion? Yung tour guide. Ay, kaya parang makaawa palabasin siya. Yung lion. Tour guide. Siyempre, mantakin mo, di ba? Nangangayayat na nga, lalo na ang init ng klima sa Maynila. Oh. Payat na sila dun sa loob ng kulungan. Yung lion? Yung tour guide. Siyempre, may karapatan din sila makalaya sa kulungan. Yung lion? Yung tour guide. Eh, may kaso kaya nakulong. Yung tour guide. Yung lion. Paano kaya sila maglabing-labing, no? Yung lion? Yung tour guide. Siyempre, mas gustuhin ng tour guide sa gabi. Yung- Oo nga. Yung maglabing-labing? Oo. Pero ba dyan? Pero maglabing-labing kahit umaga? Ng tour guide? Ng lion. Ang galing! Sino? Ako? Sasabihin, Tuto, scan, hanep sa premyuhan. Tuto, scan, saya ng samahan sa Love Radio Fan Scan. Sige, sabihin mo muna yun. ang galing nila mag-memorize ng mga ng mga scientific names. Ay, yung tour guide. Yung lion. Wala, not worth it. Yung pag ko, Okay lang. Ano ka ba? Hindi siya worth it. Bigyan na natin ng price to. Yung lion? Oo. 500 pesos sa ating Love Radio Fan Scan. Congratulations, Sue! Mula sa Las Piñas City, Mark Casibo! Hey, I just met you. And this is Mark crazy. Casibo! Call, panalo ka ng 500 pesos sa ating Love Radio. Fan Scan! Kaya ikaw dyan, kaloy, hindi ka ba nag-scan? Manila, scan mo na! Congratulations at susunod na po, tambalan! Nicole Liala! And Christopher! Maraming salamat sa lahat ng nakinig at para sa mga team replay, hanapin mo na hindi pala. Sa YouTube, Love Radio Manila. Andun po yung mga replays po ng hindi lang ni Uncle Dagol at Tanya Chinita. Lahat po ng DJs ng Love Radio. Andun lahat ng replays namin. Opo. Mapapakinggan mo doon. Sa YouTube yan, ha? YouTube. Yung atin namang online. www.loveradio.com.ph sa mga Yan. gusto manood via online. Kung hindi ka magre-radio sa 90.7, gusto mong internet, dun ka. Website, Sa website natin. Pero kung may radyo naman, talagang ganang-gana yung radyo mo, ay huwag mo na ililipat. Oo Kaloyal ka eh. naman, Tandaan oo mo, naman. kaloyal ka. Ang lipatan. Kaya maraming salamat sa mga tumutok sa atin today. Yes, shout out to Bacoor City Strikers, philbet.com manager. Oy. Siyempre sa owner muna, Mayor Strike B. Revilla, and sa manager, Dennis Abella. Boss Dennis Pagaling and Ma'am Liza Blanca Flor. Ayan, Morning. pagaling po kayo. Ay, babatiin ko lang. Si Don Rolyon at si Elvis Cabanlit, mga barbero at si Baby Uy, mga kaloyal Hero yan. sa Kikinig. R&R Barbershop at mga taga Freddy's Barbershop. Morning. Uy, Maluoy Kalayon. Uncle Totoy ba to? Maluoy Kalayon. Si Uncle Totoy Yan ay magaling. isang Kalayon. Kalayon. Ang mga layon. nangangagat. Kasi layon kami. Oo, lion kayo eh. Kayo otter. Otter ako, otter. Maraming salamat mga kaloyal! Kasama ang hot na tita Tanya Chinita. At cool na Uncle Dagol. Sa istasyong number 1, 90.7 Love Radio. Feel good morning!